Hello po, ako po si Lily from AO Creatives Department at ngayon po ay tuturuan ko po kayo paano gumawa ng Canva account. Ang Canva po ay isang online platform kung saan pwede siyang gamitin ng mga graphic designers at non-graphic designers. Ibig sabihin po, hindi po marunong ng graphic design para po gumawa ng kanilang layout design. Okay po, ayan po, nandito na po tayo sa page ng Canva. Gumawa po tayo ng account. Kung may Google account na po kayo, pwede nyo pong iselect po ang sign up and then get started with Canva and then sign up with Google. Piliin po natin yung Google account natin na naka-sign in sa ating device at ilagay po natin ang ating password. Ayan. Next. Ayan po. What will you be using Canva for? Okay? So, small business, large companies. So, ayan po, meron po siyang may katanungan po si Canva sa inyo. Okay. Creatives Department. Ayan, continue. Maybe later. Okay. Skip. At ayan na po, may Canva account na po tayo. Pwede na po natin i-explore ang Canva.